Na po ang paminta. Ay, mali. Ayan. Lalagay ko na po ang asin. Nalagay mo na yung ano? Lalagay ko na po ang chili. Maganda na si dire-diretso. Tapos, lalagay ko na po ang angkong. Okay na. Ito pa, uy. Sabihin mo lang na ilalagay mo pero mo ilalagay ha. Ano to? Ganun, ganun. Ano daw yan? Sampalo. Sinigang sa sampalo. Sinigang sa sampalo. Sinigang. Sampalo. Sinigang. Sampalo. Lalagay ka. Sabihin mo, thank you for watching. Nandito. Okay na. Uy, tama na. Tama na. Uy. Okay. Oh, thank you for watching. Thank you for watching. Thank you po.